Magandang umaga at gabi sa ating lahat mga kaagapay, saan man kayo sa sulok ng mundo naroroon, sana nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. So ito nga po, ibahagi ko lamang po sa inyo, yung nalalaman ko sa Japan Charity Groups, kung ano pa, ang kaya nilang gawin, bukod sa nasa kalingap na si Rena. Ngayon ang masasabi ko lamang sa inyo mga kaagapay, may dalawang event ang mangyayari ngayong sunod na linggo, at yan ang ating pinakaabangan. Hindi ko man tutumbukan kung ano po yun, basta ang masasabi ko, may magaganap na event at napaka-special ito para sa Japan Charity Groups. Dahil alam naman po nating lahat, nagtagumpay nga po ang Japan Charity Group sa gusto nilang mangyari, na muling maibalik si Rena sa kalingap, at sa pangangalaga ni Kalingap Roda. Para sa ganun muling may pagamot ulit si Rena, at yun naman ay nagtagumpay sila. Lalo na nakakausap na nila si Kalingap Rab, at masasabi natin na, certified na sila, at yan naman po ay naiblog ko na dati mga kaagapay. So ngayon, sa sunod na linggo, sabi ko nga mayroon na naman silang pasabog, at hindi lang isa, kundi dalawang selebrasyon, na magaganap, hindi lang ito para kay Rena kundi para sa lahat. Kaya kung pwede nga lang sabihin ngayon, kung ano yung pasabog ng Japan Charity Groups, kaso may sinusunod po tayo mga kaagapay, na dapat sundin at yan ay ating aabangan na lang, kung si Kalingap Rab ba, ang mag-vlog po dyan. Ganun pa man, hindi lang po dyan nagtatapos, ang mga pasabog ng Japan Charity Groups, kundi marami pang kabang-abang. Total malayo pa naman yung ibang pasabog nila, so abangan na lamang muna natin, yung magaganap ngayong sunod na linggo, kung ano po yun. Para sa ganun, pag nailabas na, saka ulit ako magsisiwalat yung ibang nalalaman ko sa Japan Charity Groups. Pero ngayon clue lang muna, ang maibabahagi ko sa inyo at respeto ko na rin sa Japan Charity Groups, at kay Kalingap Rab. So sa lahat ng nag-aabang, kung ano pa ang pwedeng mailabas ng Japan Charity Groups. Lalo na po masaya sila, dahil nga po nakakapagpaalam sila kay Kalingap Rab. Kung may hilingin ang Japan Charity lalo na pag gusto nila magpa-event. At nais ko lamang klaro sa inyo, lahat ng mangyayaring event, patungkol lahat ito kay Rena at Jomar, dahil sila ay priority ng Japan Charity Groups, huwag sana ninyo isipin na, nagyayabang ngayon ang Japan Charity Groups kung sila ay maraming gustong gawin, para kay Rena at Jomar, dahil sila lang ay gusto nila makatulong, makapagpasaya sa mga tao. So abangan na lamang po natin mga kaagapay, sa vlog ni Kalingap Rab, ngayong darating na linggo. Muli po ako nahingi ng inyong suporta, sa aking YouTube channel Kaagapay Mo, sa pamamagitan ng inyong pag-subscribe, like at pagpindot ng all bell button, para updated kayo sa mga bago kong upload video. Salamat po, syempre huwag po natin kalimutan suportahan ang mga charity, sa pangunguna ng Compassionate Heart Caring for Charity at Japan Charity Groups, dahil sila ay patuloy tumutulong sa ating kababayan at sana lumawak pa ito. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.